Tsaka mag-training muna kayo sa ano, Scout Ranger bago kayo magbatikos kay BBM. Yes, si BBM. Ikaw nag-aaral ka ba sa pagiging military? Vlogger ka lang, boy. Kung anong gagawin mo dyan, komento mo lang. Huwag kang mga strategy mo yan. Yes. Panis yan kay BBM. Sabihin mo, weak leader. Eh, tataranta nga ang China niya eh. Ako. Pag napanood ko ng mga Scout Ranger yun ko, eh. Alam nila na hindi ako masyado nakikipag-usap. Ngayon nga lang ako medyo lumalim eh. Kasi alam nyo, ako, galing ako ng Philippine National Police Academy, pero ayoko nga magmarunong sa mga issue na yan. Kasi, hindi ko naman natapos yun dahil ayoko magpolis. Eh, kayo, nagmamagaling na kayo eh. Ang iba sa inyo, akala mo, ang daming alam sa batas. Eh, hindi naman yata pumasa. Na magtataka ka, yung sinasabi mo nga, bakit si BBM lang ang gumagawa nito? Panahon ni Duterte, sinasabi ni Duterte, matapang siya. Oo, matapang siya. Pero mapapansin mo, merong isang conference na nandun yung ambassador ng China. In Tagalog, sinabi mismo ni PRD na gawin yung province of China ang Pilipinas, di ba? Ang depensa ng mga DDS vloggers, parang bago daw tayo ng bago siya sa tatay nila na nagbibiro lang. Alam nyo, presidente yun. Yung biro na ganun, hindi magandang pakinggan. So, hindi connected sa kanyang trabaho, pero may komento siya. Pero ito naman, kasi alam ko matapang talaga ang ating vice presidente. Nakita natin yung sheriff dun sa Davao, nung dinimolish dun sa lugar niya, ng mga sinasakupan niya. Pinaglaban niya, guys. Bakit ito? Kapwa Pilipino yun, pinaglaban niya. Pero ito hindi natin kalahi eh. China yan eh. Bakit no comment? Na, last time na pag-alis ni PBBM, natagpuan pa siya na nakirally sa isang rally para sa Pastor Kibuloy, para kay Pastor Kibuloy na walang ibang ginawa kundi manawagan na pababain ang kanyang boss. So medyo tagilid. Awkward. Off yun. Napaka-off nun. Hindi na natin kailangan magmagaling. Napaka-off nun. Sana hindi na lang niya piniling pumunta dun. Pero since nangyari na yun, we will let it slide kasi si PBBM din naman mabait. Pero ngayon, caretaker siya ulit. Ang pagkakaiba nga lang, tatlo na sila. Tatlo na. So medyo nawala ang tiwala ba? Pwede nating sabihin yan. Actually, pwede nating Hello guys. Good noon everyone. Kung saan may usapang politika po ito. So may ibang topic tayo ngayon dito. At napaka-interesting. Kasama po ang ating pinaka-boss. Let's go! Balita at kaalaman, ang kanyang page. Like and subscribe. Yung page mo. Stephen Lee po, on TikTok. Naka-shades din po ako doon, kaya madali nyo lang mahahanap. Yes, at yung lingkod, RJ Angeles RN. So ngayon, pag-usapan natin, open topic po. Alam ko, ikaw ang pinaka-gwapo. Tayo. Nek, actually, guwapo naman kami lahat. Lahat ng sumusuporta kay PBBM, guwapo. Dahil positive ang outlook sa buhay, maganda ang political insights, at walang masyadong kabitiran sa buhay. Yes. Tama ba ako? Walang ampalaya. Oh. Pero kumakain din kami paminsan-minsan yung totoong ampalaya para sa kalusugan. Ngayon, nandito tayo para pag-usapan ng dalawang bagay. Una nga, itong patuloy na pag-no-comment ng ating vice presidente sa mga issue, lalong-lalo na ang issue tungkol sa West Philippine Sea na inaasahan natin dahil bilang vice presidente nung kampanya pa lang, inaasahan natin na magiging Department of National Defense chair nga yata siya eh. Yes. O, may usap-usapan yata na gano'n na yun ang nais niyang hilingin na hawakan kung sakaling siya ay manalo. Pero sa kabinete, pero sa mga dahilan na hindi natin marahil alam, hindi nga ito natupad, pero nailuklok naman siya sa isa ring napakagandang departamento, ang kagawaran ng edukasyon, na talagang napaka-importante dahil ika nga, ang ating mga kabataan ay ang pag-asa ng bayan. So, our Vice President is dealing with our students, sa mga kabataan, kaya siguro sa magandang pamumuno niya rin sana sa departamentong ito, makakakita tayo ng magandang o malaki ang pagbabago sa ating mga mag-aaral. Pangalawa, ano yung topic? Syempre, yung mainit na topic ngayon. Mas mainit pa dito sa El Nino natin na nararamdaman yung maisog rally na naman sa Davao. Yes, mga kaibigan, balik Davao po sila para sa isang rally na naman kung saan
pangungunahan ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ng kanyang mga kasama na tumutulig sa ating gobyerno ngayon. So balik sila sa Davao. Ang pinakaunang-unang rally ay nangyari sa Davao. Kasabay nung ano nung bagong Pilipinas kick-off rally. Nakakalimutan ko na yung petsa pero nandun po kami. Lahat po kami, kaming tatlo po na mga nagwagwapuhan, lalo na po itong nasa kanan ko eh nandun po nung kick-off rally. At kasabay noon, meron din silang rally sa Davao kung saan ipinangako sa taong bayan na ito ay magiging prayer rally kung saan makakita ng mga dasal dapat, di ba? Pero atin naman nakita at nagpapatuloy pa rin ilang prayer rally na naganap. Eh medyo nauuwi yata sa Murahan, sa Sisian. Murahan rally. Yes. Kaya nga ito ay binansagad ng iba na Murali. Being Murahan and Rally. So anong masasabi natin sa topic na ito, lalo na unahin natin ang patuloy na pag-no-no comment ng ating Vice Presidente sa issue ng West Philippine Sea? Ayun. So, syempre, nakakarindi na yun. Yung ating Vice President, siyempre, pag sinabi niya na no comment, parang makukonsider mo pa once eh, na no comment. So, okay lang kasi sa atin kasi, sa bilang isang mamamayang Pilipino, so, siyempre, binoto natin ang Vice Presidente Sara Duterte dahil matalino nga siya. So, pag sinabi niyang no comment, parang pag-isip pa niya pa. Para sa next niya na interview, may alam na siya na sasabihin kung ano yung stand niya about sa West Philippine Sea. Pero ngayon, tuloy-tuloy ang no comment. So, hindi lang naman ako nakakarinig nun, tayo po lahat. Ating mga viewers din. Siyempre, naririndi na rin po kayo guys. Bakit sa China, no comment po siya. So, yan lang. Yan lang siyempre yung ating tinatawag dito. Tanong din. Bakit ganyan yung ating Vice Presidente? Wala siyang stand when it comes to West Philippine Sea. Regarding to China, wala siyang komento. So no comment po siya doon. So sa palagay ko, no comment din ako doon. O ano po yung side nila. Pero parang nakokonek-konek ko na rin ang mga secret agreement na yan, gentleman agreement na yan. Na regarding sa China, parang makonek-konek na natin, siguro ganito, siguro ganito. So bilang isang maliit na mamamayang Pilipino, may kanya-kanya po tayong opinion. Kaya so sa ganito, yun po yung opinion ko na nakonek-konek ko na. Diba sabi niya lagi, mahalin natin ang Pilipinas. Siguro sabi niya, mahalin natin siguro ang China na siguro. Yun po yun. Nagbago na. Nagbago na. Kasi, as napansin nyo, sabi nila, hindi naman daw connected dyan kay VP Sara sa ganyan-ganyan. Hindi naman yan trabaho. Pero kay Kibuloy, may komento siya. At syempre, yung tinatawag na... So, hindi connected sa kanyang trabaho, pero may komento siya. Pero ito naman... Kasi alam ko matapang talaga ang ating Vice Presidente. Nakita natin yung sheriff dun sa Davao, nung dinimolish dun sa lugar niya. Ng mga sinasakupan niya, pinaglaban niya guys. Bakit ito? Kapwa Pilipino yun, pinaglaban niya. Pero ito hindi natin kalahi eh. China yan eh. Bakit no comment? So, pasa natin. Anong masasabi mo po? Balita at kaalaman, anong masasabi mo sa patuloy na no comment ng ating Vice Presidente? Bilang isang opinion ng isang mamamayang Pilipino. Alright, so ang opinion ko naman dyan, balita at kaalaman nga pala, pinigay palang followers ni RJ Angeles, ang ating idol, saka ni Stephen Lee. Yan, balita at kaalaman. Let's go! Okay, ang sa akin naman dyan, ang masasabi ko lang, since West Philippines yan, pagdating sa no comment ni Vice President Sara Duterte, masasabi ko lang ay, I smell something fishy. Yun. Kasi mapapansin mo nga na sobrang tahimik niya, tapos, di ba, nag-ano pa nga siya, yung binati pa niya yung Mandarin yata yun eh. Oh, Mandarin na language. Ano bang okasyon nun? Parang happy China Day, parang ganun eh. Yung parang ganun yung... Baka memorize mo yun, iparinig mo sa kanila ng konti. Parang alam ko, memorize mo yun eh. Ano ba yun? Gongxing? Ano ba yun? Gaoxing! No? Ni hao! Oh, yun. Alright, so... So kung mapapansin natin talagang sobrang ano yun eh. Sobrang
sumaside si VP Sara sa China, which is parang hindi naman talaga dapat, no? Kasi sense mo na eh, no? Oo. Na parang pro-China talaga. Pro-China siya. Kasi pwede namang neutral ka lang eh, yes. 'Di ba? Lalo na kapag may mga mangingisda na naabuso, 'di ba? Kasi pag sinabi yung mangingisda, hindi nila kayang paglaban sarili nila, 'di ba? Pag kanwari eh, pinalubog yung bangka, oh, 'di ba? Tapos wala man lang sorry, 'di ba? So kawawa yung mga maliliit na tao. Tapos this time si VP Sara ang sinasabi lang niya, no comment, 'di ba? Yung away-away nila ng mga ano sa politika, labas 'yun pag sinabi mong inabuso yung kababayan mo, 'di ba? Hindi naman politika yung kababayan mo eh. So dapat may komento siya diyan kung gusto niya bang kausapin ng China, kung kahit man kadikit niya 'yan, 'di ba? Kausapin niya, sabihin niya, "Oh, ano, ako mamimilit siya, 'di ba? Makikipag-ayos siya. Siya yung manguna sa pakikipag-ayos." Kasi wala eh, no comment, tapos wala rin naman siyang ginagawa, di ba? Yes. Tungkol dun sa West Philippines eh. Pero yun nga, yung nabanggit mo kanina, meron siyang komento kay Kibuloy na ilan lang naman pala yung ano nun, yung members ng religion nila, parang wala pang 50,000 daw, tapos ang dami pa nag-aalisan ngayon, di ba? Dahil nabunyag. Oo, nabunyag. Isipin mo ba naman eh, 1 week mong pinagtrabaho, pinasahod mo lang ng 500, di ba? So, bisto sila. Bisto sila, 500 lang, di ba? Ganun yung mga pinatrabahante daw nila. Daw, sabi yung sa Senado. So, kung iisipin mo, talagang karapatan nilang magreklamo sa bigas. Kasi, hindi sila pinapasahod ng tama eh. Kahit siguro 10 piso lang yung bigas. Hindi nila mabibili. Hindi nila mabibili. 10 piso. 500 the week ba yun? 500 the week, grabe. Volunteer. Grabe. Pero ang rason naman ng ano nun, yung abogado dun sa umatin sa hearing, ano, volunteer daw yun kasi tinatanong dun sa volunteer, hearing. Volunteer, tapos dun natutulog. So oh, may mga member siya na walang gumagawa talaga. Para makonnect mo rin yung kay Madam Risa Ontiveros na yung tao niya, hawak niya eh. Na oh. Nagbebenta, may kota, pag hindi nakakota, pinapalo. Di ba? Yung nasa Senado. Ayun nga, parang ganun ang lumalabas yun talaga. Yun na yung trabaho ng kanyang ano. So kasi saka, di ba kasi may batas tayo na tungkol sa, din sa, like, di ba, minimum wage. Minimum wage, diba? Tapos kinukunik yun, eh kung nagpapasahod kayo ng ganyan, eh di lumalabag kayo sa ganitong batas. Ang sagot nung parang abogado ng ano, sa Kojic. Kojic. KOJC. ang sagot nila doon, eh, ano, volunteers daw kasi, hindi naman daw sila employees. Parang volunteers. Lumalabas na dapat magpasalamat pa dahil binibigyan ng 500 per week. Grabe, no? Yun. Pero ang tanong ko lang naman dyan, siguro, sabihin na natin na volunteer, ang tunay na diwa naman talaga ng volunteer, eh yun, nagkukusang loob, walang ibibigay. Pero, bilang isa kang leader ng isang reliyon, medyo meron kayong pera kasi marami kayong membro na nagbibigay din, 'di ba? Na para kaya nga nakapagpatayo sila ng malaking stadium, overheard, mas malaki daw 'yun kaysa sa ano, 'di ba? Philippine Arena pag once completed. So itong mga nagbo-volunteer ba eh under the good conscience of this of their pastor Kibuloy, inisip niya ba na teka, pwede lang mag-volunteer sa amin eh yung medyo may mga kaya na. Kasi kung halimbawa ako, isa akong leader, yun ang sasabihin ko. Okay lang mag-volunteer yung mga medyo may kaya para hindi na maging sagabal sa kanilang pamumuhay yung pag-volunteer dito. Diba? Yung may mga business, maaring may ganun, diba? Maaring sabihin na natin, mayaman ang pamilya. Isang membro, pero mayaman ang kanila, kaya pwede na mag-volunteer doon. Kasi pag ang gagawin nating volunteer, eh yung alam nating walang-wala o yung may hirap, eh, nasa na ang humanitarian consideration mo? Lalo na kung bibigyan mo lang ng 500 kada linggo, di ba? Hindi naman yata makatarungan yun. Tama. At saka lumalabas ba, nasagot na nila lahat ng mga pagkain nun? Ganun ba nangyayari? Ay, ganun ba mga nasiwalat sa Senado? Di ba? Dapat nire-review yun kasi isang pribilehyo na ang hahawak ka ng mga tao na maniniwala para sa'yo. Pero bilang isang responsabling leader, religious leader pa man din, dapat isa sa alang-alang mo kung sino yung mga magbo-volunteer. Dapat yung mga wala ng
wala na mga katungkulan para sa kanilang pamilya, halimbawa binata pero mayaman ang pamilya na gusto lang mag-serve para kay Lord, kay para kay Son of God. Hindi pwede yung mga miyembro nyo na medyo salat. Kasi kailangan yan sila. Kung tutusin nga, dapat bigyan mo pa yan ng trabaho eh. Dahil talagang kailangan nilang ang pera para pantustos sa kanilang pamumuhay. Ayun. Kaya nga, yun, may komento si BP Sara doon. Tapos, doon sa basketballista nga rin, di ba? May komento rin si BP Sara doon. Noon. Pero itong West Philippines, sobrang totally no comment siya. Si Senator Bongo nga may ano, meron, may komento eh. Oh, si Senator Bongo na kilalang-kilala na kanilang kakampi or kanilang kapanalig. Oh, si Senator Bato de la Rosa may komento rin sa West Philippines. Kasi yun yung natural na reaction mo pag ikaw ay politician, yes. 'Di ba? At mahal mo yung bansa mo. 'Di ba? Kahit sabihin mong kapartido mo si Digong o tatay mo na anong talagang na sumasayke sa China, pero sila pa rin ay nagsalita, di ba? What more yung ano nga, Vice President. Kaya maraming naririndi. Kung mapapansin natin sa social media, sobrang dami ang nag-content about dyan sa no comment ni BP Sara. No? Durug yung company. Ikaw, oh, ako naman, mo? Ako naman. Isa lamang sasabi ko, nagiinit ako! Pero mainit ngayon, saka naka-leather jacket. Pero nag-sunblock ka? Nag-sunblock ako. Hindi kailangan kasi natural ang pagiging tisoy ko eh. Amistiso ko, babalik at babalik. Ano naman yan, yung sunblock? Oh, alam na natin kung saan patungo yan. At yun, tama rin naman mag-sunblock. Pero maraming mas importanteng bagay kaysa pagsasunblock. Ito, kagaya nito ngayon, pag-uusapan natin ang no comment ni DP Inday Sara. Ayan, bilang ako, hindi naman lingid sa kaalaman ng marami sa akin mga kasama, kay Brother RJ, kay Brother Kume, Balita at Kalaman, at sa mga iba pang PBBM vloggers. Isa ako sa mga tinuturing nila na talagang solid na BBM Sara. Di ba? Alam nyo yan. Oh, ayan yan. Pero hindi nila ako binabash, bagkos ako'y nayakap nila. Oh, lalo nito, mahigpit ang pagkakayakap sa akin. Parang iba na. Joke lang. Bali, yun na nga, medyo ako, parang iniisip ka na iba, maaaring hindi ako magsalita dito sa pag-no-comment ni BP Sara, di ba? Pero this time, talagang minabuti kong magsalita. Actually, may content ako tungkol dyan. Medyo hindi ano ka kasi... Ba? DDS vlogger? Ano ka? BBM vlogger ako na once upon a time naging leader ng grupo na Makasara. Pero Makasara sila at the same time, they're supporting PBBM at that time. Lalo na nung bago-bago pa lang, di ba, Uniteam. Uniteam naman, para, ibuhay pa. Para maklaro. Hi nga pala dyan sa mga DDS na may crush sa akin. Dating Sara guys. Hindi, actually, for the government pa rin naman tayo hanggang ngayon. Pero with regards to this issue na nag-no-no comment si BP Inday Sara, para sa akin, well, nirerespeto ko na opinion niya yan bilang isang leader, bilang isang tao. Pero higit kasi sa pagiging isang tao ngayon, siya ay leader na. Siya ay vice presidente ng ating bansa. Pag ikaw pa naman ay vice presidente, halos katumbas mo na ang presidente. Bakit ka mo? Kasi pag yung presidente, nawala yan, o nagpumunta sa ibang bansa, ikaw ang gagawing caretaker na madalas ginagawa ni PBBM ngayon, di ba? Kahit na medyo may mga issue siya pag siya ang naiiwan para alagaan ang ating bayan. Kagaya nga nung last time na pag-alis ni PBBM, natagpuan pa siya na nakirally sa isang rally para sa Pastor Kibuloy, para kay Pastor Kibuloy na walang ibang ginawa kundi manawagan na pababain ang kanyang boss. So medyo tagilid. Awkward. Off yun. Napaka-off nun. Hindi na natin kailangan magmagaling. Napaka-off nun. Sana hindi na lang niya piniling pumunta dun. Pero since nangyari na yun, we will let it slide. Kasi si PBBM din naman mabait. Pero ngayon, caretaker siya ulit. Ang pagkakaiba nga lang, tatlo na sila. Tatlo na. So medyo nawala ang tiwala ba? Pwede nating sabihin yan. Actually, pwede rin nating sabihin na... Nakipag-rally siya eh. Pwede rin nating sabihin na si PBBM siguro... 100% gumano yes. Na. Hindi na total siguro. Kasi binigyan siguro. Dalawa eh. Kumbaga, nilagyan ka ng dalawa, 30% yun. Pwede 33. So 40% may natira. Yes. Ganun na. So, hindi na masyadong... Pwede nating sabihin na, we can put it that way, na hindi na
buo ang tiwala ni PBBM. Or pwede rin naman na dahil nakita ni PBBM na itong maraming problema ng bansa ay hindi niya kayang i-handle. Pwedeng hindi sa personal na dahilan na, sumasama ka pala sa mga nananawagan para ako ipatalsikin. Maring hindi ganun kasi napatunayan naman natin na ganun. Sa capability siguro tumingin si PBBM. Kasi, mind you, people, alam naman natin si PBBM napakabait. Lahat na, pinagbintangan nyo sa kanya. Pulboron issue, tutanong ano, ano pa ba mga issue? Smuggling, weed, lahat na pinagbibintangan ng mga DDS kay PBBM, pero wala tayo nakikita. Inumura-mura nila ang ating Pangulo, wala tayo nakikita kundi ang patuloy na pagtatrabaho. At itong ang pagtatalaga kay BP Sara, kasama ng dalawa pang caretaker na ating bansa, para sa akin, kung sila minamasama nila to, para sa akin hindi niya pa rin pinahiya si BP Inday Sara. Pwedeng-pwede niya nga gawin na hindi na maging caretaker si BP Inday Sara. Pwede ba mangyari ito? Madalas itong gawin ng ama niya nung nasa panunungkulan pa. Hindi niya ginagawa caretaker ang dating vice presidente na si Lenny Robredo, di ba? Talagang hindi niya hinahaya makaporma ang kanyang katwiran dahil opposing sa kanya. Bakit ngayon itong anak niya maaring hindi tahasang nag-o-oppose kay PBBM pero sumasama sa mga rally? I don't believe na wala sa usapan nila na ito ang mangyayari sa rally. Dapat nino-notify nila na may maninawagan kami ng mga ganito. Okay lang ba? Pwede nang sabihin ni BP Sara, labas ako dyan. Bilang isang demokratikong bansa, pwede nyo magagawa yan. But not at my own expense kasi vice presidente ako. Siya ay boss ko pa rin. Pwede ako magbigay ng statement na sana ligtas kayo makapagdaos dyan. Why not? Diba? Kasi sila naman ay kapwa Pilipino pa rin natin kahit sila ay mga DDS. Kahit sila ay mga Kibuloy supporters. Dapat lang talaga na maging ligtas sila na makapagpahayag ng kanilang damdamin. Yun, pwedeng gawin ni BP Inday Sara yun. Nagbigay din siya ng statement na maaring ang gobyernong ito, maaring ang mga mambabatas ay binubuli o talagang pinaparatangan na ng tahasan si Pastor Kibuloy. Which I don't think na tama bilang isang vice presidente. Bakit ka mo? Sabihin na natin nasasakupan din niya si Kibuloy. Nasasakupan niya rin itong mga supporters ni Kibuloy. Siyempre, nasasakupan niya rin yung mga antay o yung mga naniniwalang may kasalanan si Kibuloy. Kaya maganda niyang gawin, gumitna. Pwede niya sabihin na sana mapanatili nating ligtas, wag po tayong gagawa ng mga masasamang aktibidades dyan. Yes. Dahil mananagot po tayo sa kapulisan, tama, sa mga kasundaluhan. And ang kanyang kinatwiran with regards to the West Philippine Sea issue, it will be best answered by the Department of Foreign Affairs and the Defense and the Department of National Defense through Secretary Gibo Teodoro. Actually, tama naman siya May tama siya dun sa usapin na yun na specifically sila ang dapat mananawagan dyan or sila ang dapat lilinaw niyan. Pero sa usapin ni Kibuloy, bakit di niya nasabing no comment din ako dyan? Bahala na ang DOJ. Yun lang naman. Diba? Yun bahala na ang DOJ dyan. As a friend, alam kong mabait siya pero once na mapatunayan itong mga haka-hakang ito, itong mga pagbibintang na ito, dapat harapin ng pastor kung anuman ang kanyang suliranin. Dahil ito ay ginawa niya bilang isang tao, bilang isang leader, at hindi niya ito ginawa kung sakaling mapatunayan man na siya ay inosente. So dapat, ina-expect natin, saka BP Inday Sara, number one, number two po kayo sa survey. Parang sinasabi na rin natin na most likely, or probably, pwede kang manalo sa 2028. Kaya maganda rin na nakikita namin kung ano stand mo sa West Philippine Sea. Kasi kami, natatakot kami na kami na mga nasa side ng Pangulo na dapat natin ipaglaban kung ano ang ating teritoryo. Natatakot kami na baka gayahin mo na naman ang iyong ama. Nahahayaan na naman natin ng China. Kunwari magpapatrolya tayo pero ilang mga kilometro lang pala ang barko natin. Lagi nyo sinasabi, ano ba ang pagkakaiba nitong admin ni PBBM? Bakit nagagalit ang China? Kasi PBBM has balls. Siya lang ang nagpapatrolya sa kanyang mga mandaragat sa Navy nang medyo malayo-layo na umaabot na sa Ayungin. Tsaka ano bang kinakatakot natin na maayos ang BRP Sierra Madre? Yan kasi ang ano nyo yan ang discourse ng marami sa mga DDS tsaka ng ibang mga ano natin, mambabatas natin or mga leader natin sa kabilang side. Sinasabi nila na ayaw ng China maayos natin ang BRP Sierra Madre. Kaya hindi daw tayo pwede magdala ng construction materials doon. Ang tanong ko lang po, kapag nagawa po ba ang BRP Sierra Madre, kayang-kaya na po ba ng iisang bangka na yan na giyerahin ng China? Yun po ang may tanong ko sa iyo. May hidden laser ba dyan? May hidden atomica ano ba dyan na pag yan ay nagawa, luluhod na sa atin ang bansang China?
o ito ay isang simbolo lang natin na itong nasasakupan natin ay teritoryo natin? Gusto nyo ba na ang simbolo natin ay kalawangin? Di ba? Kapag ang simbolo nga natin sa street natin ay kalawangin na, magrereklamo tayo sa barangay captain natin. Kap, baka mamaya ito, bumigay ito, may matamaan pa rito ng bata o kaya kung sinong mano dyan, matetano pa. Eh lalo-lalo na yung sagisag ng ating bansa na ito ay teritoryo natin. Tsaka common sense, within 200 nautical miles, yan yung Ayungin Shoal. Nagagalit kayo na pinoprovoke natin ng China, where in fact, never natin sila talagang pinrovoke. Kasi nandun tayo sa area pa rin ng EEZ, di ba? EEZ, nandun pa rin tayo sa area ng EEZ, ng special economic zone natin, di ba? Atin pa rin. Nandun pa rin tayo. Atin pa rin. Atin pa rin. Tsaka mga pinapadala naman natin, walang capability na makasakit ng mga barko ng China. Kitang-kita nyo nga sa video, never pa tayo nagpakita ng video na sila yung nalulugi. Laging tayo yung nabobomba doon ng tubig. So bakit natin hahayaan na magkakaroon pa tayo ng mga no comment na ano? Paano ang moral ng ating mga kasundaluhan? Si BP Inday, naturingan na DepEd Secretary. Pero madalas natin siya nakikita sa burol ng mga sundalo. No. Di ba? Nakita ko nyo na ba siya sa burol ng isang teacher? Wala. Nakita nyo na ba? Ako hindi ko pa nakita. Ayaw ko sanang pansinin yun, pero napapansin ko talaga eh. Bakit di siya pumupunta sa burol ng ano, ng teacher? Kailan ba siya magko-comment dito sa mga nangyayaring pagbubomba sa ating mga mandaragat? Pag may nahulog doon, may nalunod, makikipagburol siya. Tapos ano magiging tema? Kasalanan kasi ng administrasyon na to, bakit inalaban natin ang ating teritoryo? Siya lang may concern. Diba? So ano mangyari? Ang hirap eh. Sana naman, pwede naman, ang dami-dami mong pwede maging comment, BP. Sinuportahan kita kasi naniniwala ako sa iyong talino at tapang. Yes, pero as time goes by, May mga indikasyon eh na maaring nagkamali ako. O maraming nagkamali sa amin na ikaw ay sinuportahan nung ikaw ay makipagkasunduan na ikaw ay magiging vice presidente ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Taliwas, madalas taliwas ang iyong mga polisiya kung ikukumpara natin sa kanyang mga polisiya. 'Di ba? So ano mangyayari? Saka ka na lang bakikilo, saka ka magbibigay ng komento kapag meron na tayong namatay na sundalo diyan, na Navy diyan sa West Philippine Sea. Doon ka palang magbibigay ng komento. Pwede mo naman sabihin na sana pagpatuloy natin kung ano ang diplomasiyang pamamaraan at sana po sa ating mga kapatid na Chinese, sa Chinese President Xi Jinping, sana po ay huwag nyo na pong paintulutan na mabomba ang aming mga mandaragat dyan. Wala naman po silang dinadalang armas na maaaring makapanakit sa inyo. O kung pwede magpaturo siya ng ano, ng Chinese ulit, nagawa niya naman na minsan yun eh. O di ba kung may, pwede naman yun, di ba? Ito sasabihin niya, itatranslate kung hindi niya sila makausap into Chinese. O may kababayan tayo magtatranslate, di ba na? Ang pwede lang na ipakausap habang meron tayong pinaglalaban ng argumento tungkol dito sa West Philippine Sea, ay panatiliin muna na maging mapayapa at walang masasaktan. Kasi hindi naman natin kinakaya ang China eh. Magpapakatotoo po tayo, lagi sinasabi ng mga iba nating mga kababayan na ang yabang-yabang daw natin, lalaban daw tayo sa isang bansa na hindi natin kaya. Aminado po tayo doon na hindi natin sila kaya. Kaya kung ano nga ang ginagawa nating Pangulo ngayon, lumalapit siya sa mga bansang maaring maging katulong natin. Hindi sa pakikipagdigmaan laban sa China. Kasi you are jumping into conclusion na agad na kaya tayo hingi ng tulong dito sa Amerika, sa Japan, saka sa mga ibang bansa na may dispute sa China dahil gigirahin natin sila. Hindi. Parang ang ano lang ay protesta. Kasi, di ba, parang kayo, gusto nyo magprotesta kaya dinadala-dala nyo kung saan. Ngayon, bumalik kayo sa Davao, di ba? Kung sino may nagsasabi ng mga ganun, gera, hindi po natin gagawin yun. Bubong vlogger yun. At hindi rin magagawa ng China yan. Sino ba? Kung sino man kayo, we are not a warmongering type of people. Hindi po kami ganun. Kayo nga po eh, pwede ko kayong sabihan na kayo ay fearmongering. Kasi parang lagi nyo kami tinatakot na makikipaggera tayo. Sige, mauna kayo dun sa West Philippine Sea. Ba't kami makipaggera? Diba? Ba't tayo makipaggera kung pwede naman tayo makipag-usap ng mapayapa, di ba? Wala nga tayong dinadalang bombaro na ano yun, ng water cannon para sila ibombahin. Ang mga barko lang nga natin na dinadala doon, kahoy, di ba? Nakikita naman, di ba, kahoy? May kapasidad ba yun na pataubin ang bangka ng mga Chino? Wala! So, walang katotohanan yung mga sinasabi nyo na pinoprovoke natin sila. Naprovoke sila pwede, pero tayo nagpoprovoke, hindi. Napakalapit po ng Ayungin sa atin. Common sense na lang po eh. And according to the arbitration ruling, wala pong claim ang China dyan sa lugar na yan.
Ang problema lang, hindi kinikilala ng China itong ruling na ito. Yun ang ano nila, yun ang panlaban nila na hindi nila kinikilala. Eh, pag ganun pala ang siste, kung merong kikilalanin balang araw na papabor sa China, eh, pwede pa rin pala natin sabihin na ganun, hindi rin tayo papabor. Hindi po ganun. Dapat rule of law, laging yan ang mga ibabaw. So kung meron naman mga nagsasabi na atin yan, atin talaga yan. Tsaka West Philippine Sea. From the name itself, West Philippine Sea. So ibig sabihin sa atin yun. Sa West yun. Sa may silangan, tama ako? West, di ba, silangan? West. Sa may silangang bahagi, dahil nga yun, di ba? Babaybayin mo yung Zambales, yun na yun. Palawan. So, sa Palawan din. Tsaka tingnan nyo na lang sa mapa. Huwag nyo nang pakinggan yung mga vlogger nyo. Huwag nyo na rin kami pakinggan. Mag-research kayo sa mapa ng Ayungin. Makikita nyo yan. Meron nga akong na-research na isa. Nakasulat pa yung Luzon, Palawan in Chinese. Ibig sabihin, gawa ng China yung mapa na yun. Pero makikita mo talaga doon na yung Ayungin. Ang lapit sa Pilipinas. Gusto talaga nila sa open yan. Hmm. Kasi, tsaka nagtataka ako sa mga pro-China na vlogger. Ano ba kayo? Pilipino ba kayo o hindi? Eh, kitang-kita nyo naman eh. Kung saan yung ilang metro, ilang kilometro yung China tsaka yung Pilipinas. Eh, napakalapit ng Pilipinas dun, no? Sa Ayungin. Oo. So, ano pang sense na didepensahan nyo na ganito yung China, wala namang ganito, ganyan. Tsaka hindi ba kayo na uulol na nakakadepensa dyan? Na parang wala nang sense eh. Tsaka mga mauuto na lang talaga yung naano nyo dyan. Kasi siyempre, oo. Tsaka siyempre pag nalulong ka sa reliyon, ano na yun eh. Parang kulto ng tao, di ba? Kulto. So, fanaticismo. Kahit ano nilang, anong sasabihin, wala. Wala. Basta doon sila. Yun na yung ano, wala na, hindi na sila makikinig sa ganito. Basta tama. Ganito kami, ganito kami. Yun, susunod sila doon. Tsaka ito, matanong ko lang sa inyo. Ha? Sige, tanggalin natin yung batas. Yung Coast Guard pala na bakit nila nalaman na may materialis doon? Ayun nga, eh, kasi bigla lang silang umakit daw nang walang pasabi. Aakyatin lang nila, hindi nagpapahalam. May alam pala sila sa transmission ng information na sinakop na daw ng China ang ating Coast Guard na system. Oh, kaya nalaman nila ng mga information. Kaya tumakbo ka agad sila. Oh, kaya nasasabat nila. Nasasabat nila yung mga ano natin, yung mga vessels natin na merong ano, may construction supply. Tsaka ito lang ang tatanungin ko sa inyo. Tanggalin na natin ang usapin sa batas. Pag naipaglaban natin ang West Philippine Sea at naging atin, magiging dagdag ito sa ating mga teritoryo. Ang natatagong yaman nito ay mapapasa atin. Magagamit natin ang makukuha nitong pera para pagandahin ang ating bayan. Kapag pinaglaban ba natin ang kapakanan ng China na mapunta sa kanila ito, ano mapapala natin? Yun ang tanong ko na lang sa inyo. Ano mapapala natin bilang mga Pilipino? Kaya hindi ko tuloy maiwasan maisip at ng iba sa amin na talagang pro-Philippines pagdating sa usapin ng Ayungin, eh kapag ito kasi na ipaglaban natin, tayo makikinabang. Pag sila ba ang nanalo, may usapan ba kayo na magiging Chinese na kayo? Na doon na kayo titira? Pag sakasakaling ganun? Tapon, o pinapatotohanan nyo lang ang haka-haka ng marami na kayo ay bayaran o meron kayong pondo na nagbumula sa China. Kasi I don't see the logic eh. Para ipagpatuloy natin itong pagsaside sa China eh. Yes, so I don't see the logic. Ano bang logic? Ang pwede nyo lang sabihin sa akin, magiging mapayapa tayo. Yes, mapayapa tayo kasi hindi natin makukuha yung teritoryo natin eh. Bigay natin sa kanila, talaga magiging mapayapa dahil kanila na yun eh. Dinedoktrina nila yung mga viewers nila sa ganung bagay. Yes. Kaya parang magpo-focus na lang sa China. Yun na lang po ang itanong nyo sa mga followers po ng mga DDS vloggers na pro-China. Ano ang mapapala natin? Ano ang mapapala nyo kung sakaling makubkub na, kung sakaling China na ang magmay-ari ng Ayungin Shoal? Ano ang mapapala nyo? Tsaka ba, ito pala. Rolling ko ba yan? Ito. Bakit? Bakit ngayon lang ito nagawa ng Marcos administration na parang pinoprotektahan yung teritoryo ng Pilipinas? Bakit dating nakalipas ng mga presidente? Bakit wala silang concern sa West Philippine Sea, sa ating mga teritoryo, sa ating mga karagatan? Bakit ngayon ko lang kasi nakita, napansin, na aggressive ang ating Pangulong Bongbong Marcos when it comes to protect our territory. Kaya totoo yung sinasabi niya, walang makukuha na square inch ng ating teritoryo. Sinalita ng ating Pangulong Bongbong Marcos doon, guys. Kaya nakakilabot din ng ganitong bagay eh. Bakit Marcos ang ano ngayon? Gumagawa nito.
na proteksyonan. Hindi lang yung taong bayan, kundi buong karagatan natin. Grabe, no? Kasi, yun nga, magbe-benefit dito. Yun nga sabi mo kanina, yung mga isda natin, di ba? So, pag wala na tayong isda, wala na, di ba? Ano kakain nyo? Baboy na lang tsaka manok. Tsaka ano nga eh, ano nga ang benefit nila kung sakali mapuntahin sa China? Oo. Eh, wala. Mapapansin mo, si Digong, di ba, panahon niya, kung totoong nakipagkasunduan siya, bakit hindi niya inalis yung BRP Sierra Madre? Ngayon, parang pinipilit na itong mga DDS vloggers na to, na to pa rin daw. Yung kasunduan. Kakaalam ko, yung BSP? BRP Sierra Madre. BRP Sierra Madre, yun daw yung ano ng Amerikano. Pag ginalaw daw yun, magkaano ang ano kasi, meron kasi mga international law. Yes. Lahat ng, ito ang mga sinusunod ng international law. Bawal kang gumamit ng mga, yung mga firearms. Hmm. Iba kasi, kaya ang ginagamit nila ngayon, water cannon. Oh. Kasi hindi yan, hindi yan considered as firearms. Oh. So, in a way, kung maisip mo, yung kahit pa paano, yung China, sumusunod pa naman sa international law. Hindi sila gumagamit ng mga baril-baril. Tapos, actually, kung ma-ahilin tulad natin to sa border rin ng India saka ng China, dekada-dekada nang naglalaban yung China saka India. Ngayon, medyo umuinit na naman, pero dekada-dekada na. Ang naging kasunduan nila doon, nung mga unang part, nagkasundo sila na wag magpadala ng kahit anong media doon sa border nila. Alam mo ba na nagkakapatayan doon? May mga nagkapatayan na doon sa border ng China at India. Pero ang kasi walang media. Ang walang hindi recorded. Oh, pero ang nangyari may nag-warning shot. Akala nila na nagpaputok. Oh. Ayun, nagkabarilan. Pero may ang madalas na nangyayari doon nagkakabatuhan, batuhan, suntukan, ganun. Ganun lang laban doon. Pero yun nga kung maihahalin tulad natin sa ating sitwasyon na pwedeng mangyari ganun, 'di ba? Water cannon lang, labanan ng water cannon. Pero yun nga nakakasira rin 'yun. And kapag napagpalubog mo yung isang barko, pwedeng magurgur yung ano, mga nakasakay, 'di ba? Kaya magtataka ka. Yung sinasabi mo nga, bakit si BBM lang ang gumagawa nito? Panahon ni Duterte, sinasabi ni Duterte, matapang siya, di ba? Jet-ski siya. Pero mapapansin mo, merong isang conference na nandun yung ambassador ng China. In Tagalog, sinabi mismo ni PRRD na gawin yung province of China ang Pilipinas, di ba? Ang depensa ng mga DDS vloggers yan, parang bago daw tayo ng bago sa tatay nila na nagbibiro lang. Alam nyo, presidente hindi, yun. Yung biro na ganun, hindi magandang pakita. Once naging presidente ka kasi, lahat ng mga lalabas sa bibig mo magiging official, di ba? Kaya hindi maintindihan yun ng mga DDS. Power mo eh. Hindi, tsaka kung tayo kasi, mga Pilipino, maintindihan natin yun. Ang China ba, naiintindihan nila na nagbibiro ka? Mamaya, isinasabatas na pala nila kung paano hindi pwedeng, maging probinsya tayo ng China. Kasi magiging official ka, lahat ng mga lalabas sa bibig mo, mga itutweet mo, official yan. Sabi, yung mga bayani natin nakapaglabanan, nahirapan, namatay dahil sa Pilipinas eh. Tsaka paglaban lang. Itong mga DDS vloggers na ito. Ibibigay ka lang. Tama, kung nakikita lang kayo ng mga bayani natin ngayon, talaga maiiya sila sa mga pinagagawa nyo eh. Dahil talaga pinoprotektahan nyo yung pagnanais ng China na makakuha itong teritoryo natin. Baka pag buhay pa si Apolinario Mabini, tatayo yun at tatadyakan kayong lahat. Tsaka napaka tapang nyo sa social media, pero defeatism naman yung gusto nyo mangyari na hayaan na natin itong usapin na ito, wag na nating i-push na ipaglaban talaga ang karapatan natin. Ngayon, mabalik tayo dun sa bakit ngayong panahon ni PBBM nangyari itong mga harassment na ito. Maring iugnay rin natin kasi ito sa posible, quote and unquote, na gentleman's agreement nala, di ba? Sa Philippines pa lang tayo, no? Mahaba na. Yes, mahaba talaga ito. Kasi mahaba na rin ang kasaysayan ng ating pakikipaglaban dyan. Pero ngayon lang, sa panahon ni PBBM, talagang lumutang yung talagang tunay na nakikipaglaban tayo. Kasi yun talagang totoong Pilipino. Yes. Grabe. Kasi napakatapang ng ating Pangulong Bongbong Marcos na talagang ipinaglalaban niya yan. Siya, hindi siya matapang pagdating sa mga usapin na maaring self-serving sa kanya, katulad ng issue na siya ba ay nagpupulburon o hindi. Yung mga ganyang ad hominem attacks, hindi niya pinapansin yan kasi
para sa kanya napakalit na bagay ito. O ito ay away-away la, petty issues. Petty. Away lang ito ng mga ano eh, ng mga mahihina ang kukote o ng mga bata, yung mga hindi pa masyadong mature. So ayaw niya ma-engage diyan. Pero tingnan mo dito sa idea na baka, tingnan mo, baka pa nga lang naman ang sabi ni Pangulong Bongbong Marcos na I'm horrified with the idea. Ibig sabihin sa idea pa lang. Hindi niya naman sinabi I'm horrified by the fact that we have an agreement with China, di ba? Wala naman ganun, idea pa lang, kumbaga idea. Di ba? Pag idea, di ba? Ibig sabihin idea mo pa lang, maring hindi mo pa na isasagawa, na i-action, di ba? So ganun lang, na horrified lang ang ating Pangulong Bongbong Marcos kasi parang dito natin makikita yung hugot ng China, bakit galit na galit sila ngayon sa atin? Kasi maaring may ipinangako ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanila. Di ba? Parang ito, ipagpalagay mo na lang, halimbawa ikaw may jowa ka. Pag nagalit sa'yo ang jowa mo, ano ba mga dahilan kung ba't nagagalit ang jowa mo sa'yo? Di ba isang dahilan na madalas nangyayari yung may ipinangako ka tapos di mo tinupad? Ano nangyayari pag may ginawa kang ganyan? Ah, galit, syempre. Galit, di ba? Mas iba kaysa sa mga ibang galit niya, di ba? Ikaw, naranasan mo na rin yun. Meron kayo pinangako sa iyong asawa pero hindi mo na itupad. Ano nangyayari, di ba? Outside the Kulambuka, di ba? So ganito ang nangyayari ngayon. Kasi kung meron tayong naipangako, ito nga, may naipangako si dating Pangulong, Rodrigo Roa Duterte. Aba, talagang magiging mainit ang China kasi bakit hindi na itutupad na isa sa katuparan. Na isa sa katuparan ito? Bakit hindi nyo pa rin natatanggal itong BRP Sierra Madre? Diba? Para sa kanila kasi gusto na natanggalin yan. Ngayon, kaya ayaw na lang ma-reconstruct yan dahil gusto na lang kalawangan na tuluyan para kusang bumagsak. Eh, matalino nga naman, diba? Kung babagsak nga talaga yan, magdidikay yan ng walang nangyayari, edi mawawala tayo ng tanda ng hindi nila pinakikialaman, di ba? Hmm. Common sense, ganun yung gusto mangyari ng China. Parang unti-unting mawala ang ating simbolo dun sa ayungin. Kung tutusin, mas matapang pa nga ang dating Presidente Erap Estrada kasi siya nagpasadsad ng barko na yan eh. Para magkaroon tayo ng ano. Kasi alam din naman natin na medyo sa usapin ng teritoryo, eh, itong ating dating Pangulong Erap Estrada, eh, matapang rin yun dahil ano yun eh. Action star yun eh. Yun nga ang namuno noon na pinatanggal yung mga base militar dito sa ano eh, sa Pilipinas. So hindi rin siya ganun masyadong yumukod sa China. Hindi katulad ng inaasahan natin na mag-jet ski. Mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, hindi po kayo nag-jet ski. Ang nangyari po, nag-jebski kayo. Nag-jebski kayo sa China. Parang mistulang na pa-jebs kayo ng China sa takot. Hindi nyo po pinaglaban kung anong ang para sa atin. Ito mga DDS vloggers na ito, takot na takot sa China. Siguro masyado kayong maraming napanood nung bata kayo na mga Chinese movies. Tsaka mag-training muna kayo sa Scout Ranger bago kayo magbatikos kay BBM. Yes, si BBM. Ikaw nag-aaral ka ba sa pagiging military? Oh. Vlogger ka lang, boy. Oh, vlogger ka lang. Kung anong gagawin mo dyan, komento mo lang. Huwag kang mga strategy mo yan. Yes. Panis yan kay BBM. Yes, panis yan. Sabihin mo, weak leader. Eh, tatarantama ang China niya eh. Ako, pag napanood ko ng mga Scout Ranger yun ko, eh. Alam nila na hindi ako masyado nakikipag-usap. Ngayon nga lang ako medyo lumalim eh. Kasi alam nyo, ako, galing ako ng Philippine National Police Academy, pero ayoko nga magmarunong sa mga issue na yan. Kasi, kuha ka ng kanin doon. Kasi hindi ko naman natapos yun dahil ayoko mag-police. Eh kayo, nagmamagaling na kayo eh. Ang iba sa inyo. Galing kayo. Ang iba sa inyo, akala mo, ang daming alam sa batas. Eh, hindi naman yata pumasa. Scout Ranger. Bala kayo kung sino yun. BBM Scout Ranger. Kaya nga, maraming training ang maraming training inaano niyan kahit presidential sanction nung time na yon. Hindi siya tinrato na presidential sanction, nag-training ka, pumasok ka dito. Tama. Eh. Training ka talaga na gusto. Siyempre, ang dating pangulong, yan ba yung week? Marcos na Senior. Yung strategy grabe, napaka-smooth. Oo. Sa kanila bunganga lang, matapang. Eh si BBM, di ba? Oh, at ba-block pa tayo, no? Pag medyo hindi nanalo sa diskurso, di ba? Mahilig sila sa ganyan, di ba? Ako, wala pa akong binablock sa kanila eh. Grabe, no? Tapos sasabihin nila, yung first family, paunahin dyan. Kayo umuna doon. Kayo ang dapat mauna doon kasi di ba nagbobomba ng tubig? Madalas sa inyo, di ba sabi? Sabi ng mga netizen na hindi kami nagsabi, hindi kayo naliligo. So dapat kayo mauna doon. Para instant ligo. Oh, win-win yun. Win-win situation yun. Gusto nyo, sabay-sabay tayo eh. Gumawa kayo ng paraan na pare-pareho tayong nandun. Kung within the conformities of law, papayag kaya ako. Kaya nga yung issue, di ba, yung bundok sa Zambales? Oo. Oh. Wala na eh. Wala na. Tinambak daw dun sa, ano? Sa, ano ng China. Oh! Ayun oh.
Senator Amy for president. Kaya yun, ito na lang. No. Ang paglaban natin sa West Philippine Sea ay ating karapatan. Ito ay mas malapit sa ating teritoryo. Kaya nga nakakabit dito ang pangalang Philippine. West Philippine Sea. Diba? Dahil ating ito. Yung... Grabe guys. Ano, next pa? O next. Yung ano, maisog naman. Next na eh. O next. Kung unsense na naman, maisog. Eh, matapang maisog. Sila. O, oh, nag-rally sila. Ayan. A prayer. Prayer rally sila. Oh. Siyempre, magpe-pray sila. O, oh, pe-pray. Eh, kaso hindi, guys. Ang conclusion ko lang doon, murahan rally na yun. Oh. Paninira. Gusto i-resign si BBM. Magre-resign. At gusto silang pumalit sa pwesto. Yes. So, sino ngayon ang uhaw sa kapangyarihan? Sino ngayon ang gustong maging pro-China, di ba? Maging probinsya ang Pilipinas ang China, di ba? From the issue of gusto i-separate yung Mindanao. Mindanao ngayon, secession. Nginig sila. Lahat ng kongreso, ayaw. O, di ba? Hindi daw kinausap. Eh, nandun kami, pina-interview namin. O, kung gusto nyo ba na i-separate ang Mindanao sa Pilipinas. So, no sila, no. Namatay yung issue na yun. Tumiklop si tumiklop sila doon kasi nagsalita yung ano rin, MINLF. Oh, diba? MINLF. Alam mo sa Mindanao, pre, yung palang magsalita, tahimik ka na dapat. Alam mo na. Alam mo na. Kasi kasubok na yung mga tao na yun, sila talaga yung dati nakikipaglaban. Sila yung alam nila na naging madugo. Diba? Madugo. Hindi nila nanaisin na maging ganun. So yung iba kasi, pag sinabi kasi nila, parang yun lang, nagsalita lang kumbaga. Pero hindi nila alam kung ano yung pinakasitwasyon dun, nakipaglaban sila para maging peaceful ang Mindanao. Kaya ngayon, gugulo na naman, di ba? Dahil sa ganyan. So yun. So ikaw, boss, sa... Maisog rally. Yes, maisog rally. Doon na tayo. Ang maisog rally. Alam nyo, bigyan ko muna kayo ng translation kung ano maisog. Pag sinabi mo maisog sa aming Bisaya, matapang yan. So, inaasahan natin na matatapang yung mga nandun. Pero sa tingin ko, matatapang lang yung mukha eh. Yung mga na-attend doon na mananawagan na bumaba na naman ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Tsaka isa pang issue dyan, kung talaga marami kayong supporters all over the Philippines, bakit bigla kayong bumalik sa Davao? Di ba? At bakit nagbabago-bago yung statement? Oh, nasa Davao sila ulit. Bumalik. Kasi para siyempre, solid yung ano. Oo, para humakot ng tao. Kasi para dito, nahihirapan mga tao. Oo. Tapos, may gagalaw ng mga vloggers na i-interviewin ngayon. Oo, kaya nga. Magkano bayad, ganyan. Mabubuking sila. At least doon, ano nila, controlled. Controlled. Makikita nila kagad kung sino outsiders ko. Ganun. Kaya bumalik sa... Tsaka maraming nangyayari sa maisog prayer rally na hindi natin inaasahan para sa isang rally na nananawagan kuno ng pagbabago sa ating bansa. Andyan yung mga dancers ni Kuya Will. I don't want to sound feminist, ha, pero I think yung iba talaga nagpupunta dun, lalo yung mga ibang matatanda na politiko. Tamaan ako sinong gustong tamaan. Talagang may nagpupunta roon para makita lang nila yung mga sumasayaw-sayaw doon na halos kita ng kaluluwa. Ayaw kong maging feminist ang dating, pero na-exploit po yung ating mga kababaihan eh. Kaya sana wala nang ganung segment doon sa rally. Kasi magdadasal kayo eh. Bulakan sila. Balibalita. Hindi sila pinagbigyan. Hindi pinagbigyan. At ang hindi nagbigay sa kanila ng permit, hindi naman pro-PBBM. Dating kakamping. Ang gobernador ng Bulacan, si Gobernador Daniel Fernando. Rejected. Yes, ang reason niya kasi, hindi naman daw prayer rally ang nagaganap. Siyempre, ayaw niya yung mga bilang siya, leader ng mga Bulakenyo, ayaw niya makita yung mga nasasakupan niya, yung mga kapwa Bulakenyo niyang magmumurahan doon. Diba? Kung prayer rally kayo dyan, kung gusto nyo, umiyak-iyak kayo dyan, gusto nyo, pa-attendin nyo si Kibuloy ngayon dahil prayer rally, hindi nga lang natin alam kung mawahuli. Pero hindi, ito nga eh. Ang dyan, kaya prayer rally tinawag, kasi mayroong mga batas, bro, meron mga batas na kapag nang disturb ka ng mga religious activities, alam mo yun, pag nang disturb ka ng mga religious activities, uli ka. Makakasuhan ka. Kaya tinatawag na lang siguro nilang prayer rally. Hindi, wala bang batas din na kapag halimbawa binayolate mo ang essence ng kung ano ang permit nyo, kayo din naman ang
ang huli. And dapat may ganun eh, no? Kaya nga ang ating saligang batas talaga minsan dapat palitan ni. Diba? O may loophole kasi ang ating mga batas eh. Kaya nga kami rin, marami sa amin ang pro-economic provision sa ating constitution kasi pansinin niyo ha, Cory, FBR, ERAP, PGMA, Pinoy at kahit kay dating pangulong Rodrigo Roa Duterte, wala halos hindi naman gumalaw eh. Marami pa ring mahihirap. Kaya ibig sabihin siguro, panahon na para baguhin ang sistema. Kasi lahat naman yan, nangako ng magandang buhay eh. Yes, may mga time na may mga gumaganda ang buhay, pero mas marami pa rin ang hindi. Kasi minsan nasa pagsisikap din ng tao yan. Pero ang ating pagsisikap, coupled with a good system, aba, mas madali nating maabot yung pinapangakong magandang buhay. Alright. So sa masugid rally dyan, sana po eh... May isugid kasi nasabi ko, lagi ko naisip yun. Ang may isugid kasi sa amin, sa salitang Bisaya, parang may sumbong. Wow. Parang nasusumbong kasi sila sa taong bayan. Kaya lagi kong tinatawag yung may isugid. Buti nga, hindi ko ginagamit yung ma-autograli, morali. Hindi ko ginagamit. Ang tawag ko dyan, may isugid kasi para sila nagsusumbong sa taong bayan. Ngayon, balik sila sa Davao kasi... Dito hindi nila nakita, sa Cebu hindi nila nakita yung suporta na nais nila eh. Tapos na-reject pa sila dito sa Luzon. Ako nga, gusto ko dito sila sa Luzon sumubo kasi eto ha, pupunta ako dyan para lang mag-observe sa inyo. Kasi nakapunta ako nung rally ni Pastor Kibuloy, di ba? Nakita nyo yung content ko. Actually pumunta ako doon, nakita ko naman na sa mga first part, mapayapa naman. Kaya lang, pag dumarating na yung mga gustong tumakbo, sa 2025, nagiging magulo kung ano-ano ng mga finifeed sa mga tao. So, ganun din yung nangyayari dyan sa mga prayer rally nyo. Naniniwala naman ako siguro yung iba dyan pumupunta dahil pakiramdam nila eh taken for granted sila ng pamahalaan kahit di naman totoo. Dahil din sa mga propaganda na inalalabas na itong mga anti-government. Pero, ang masaklap nito, sinasamantala ito ng mga nais tumakbo o nais mailuklok sa kapangyarihan next year. Pansinin nyo ha, ito pansinin nyo, sabihin nyo sinungaling ako, kung sino yung mga nakikita nyo dyan sa mga prayer rally nyo na yan, tatakbo yan bilang senador. Mark my words. Ano ng pera eh? Ayun, sa mausog rally. Maisog. Nausog. Nausog na nga eh. Nausog. Nausog eh, nakaka-cancel, tapos minsan sinasabi 50,000, yun pala, 3,000 lang, 3,000 wala lang. Pa. Tapos kami nag-shoot kami nitong mga to eh. Oh. Yung Finding Abuloy. Oh, malapit doon, malapit. Malapit lang doon, nakikita namin sila. Doon namin pinark yung motor. Oh, konti lang. Ang liit lang. Parang basketball court lang yun eh. Oh. Ang liit-liit lang eh. Tapos sila doon, yung tungkol sa bigas nga, na hindi naman nila mabibili kahit bumaba yung presyo ng 5 piso per kilo, hindi naman sila makakabili kasi yun nga, volunteer lang sila, pinapasahod sila 500 ni ano. Diba, may mga ganong ano eh. Volunteer isang linggo, sahod mo 500. Grabe naman yun. Di makatao yun. I think so. Sa bagay, di siya makatao. Dito nga eh. Dito isang araw, pasahod ni Diwata dito. Leader, dapat more on concern ka when yes. You're nasa sakupan. Yes. Diba? Kasi may pusong ano ka eh. Reliyon, diba? So, kumbaga yung mga tao, na pag-uugali. Papakita mo. Ito na pala si Kip. Ay, naparamdam ka. Ay, nakaharap pala ay, si Kibuloy. Dito pala si Kibuloy. O, pakita ka muna sa camera. Dito pala si Abuloy, Dito pala, si Abuloy. Yan, pakita ka. Pasensya na sa mga nasabi namin, ha, pero totoo yun. Panoorin niyo po, Finding Abuloy, ha, nasa Facebook, YouTube yes. Pa rin, Finding Abuloy. Ha. At sa susunod po, part 2, nangangako po kami na mas eksplosibong mga eksena. Yeah. Magkakaroon na po tayo ng fight scenes. At maaaring may bed scene na rin. Kung kanino, bahala na. Sa episode 1 po, tumalun siya sa Jones Bridge. Yes, tumalun siya sa Jones Bridge. Sa episode 2, makikipaglaban na sa China. Jet ski. Mag-water ka na to sa China. Stick nyo. Alright. Thank you so much. Don't forget to like and subscribe. Yes. RJRN. Ang RJ Angeles, RN, Balita at Kaalaman, Kume Garcia, and yours truly, Stephen Lee on TikTok. Alright! Hanggang sa muli, kita-kita tayo! Let's do this again! Paalam! Lakas makabatibot!